Ngayon po ay gusto ko pong ibahagi sa inyo yung isa pong topic na alam ko po na lahat tayo ay very much familiar. So ang topic, ang topic ko po ngayong gabi ay pinamagatang ko pong uh, from Sabbath to Sunday in the lens. Ang pag-aaral po mga kapatid tungkol po sa mula sa yung pagpapalit, oh, yung, yung kasaysayan ng Sabbath patungong linggo, ito po ay napakahabang pag-aaral mga kapatid. Kaya po, ang akin pong goal ngayong gabi ay ibahagi po sa inyo yung maikling, yung maikling kasaysayan mga kapatid. Or kung paano pong ang pagsamba mula po sa 70 Sabat ay naging first day of the week. At kasama po yung mga kapatid, ano yung mga dahilan, ano yung mga factors kung bakit nagkaroon ng pagpapalit mula Sabat patungo pong linggo. so Makikita po natin mga kapatid, sinasabi po sa ikalawang Tesalonica 2.7, mahalaga po na makita po natin na sinasabi ni Apostol Pablo na hindi pa man siya namamatay, ay nakita na po niya o pinakita sa kanya ng Panginoon kung anong mangyayari kapag namatay na po yung mga apostol. Sabi daw, sapagkat ang waga ng kasamaan ay gumagawa na, natangin siya na sa ngayon ay pumipigil niyon ang gagawa ng gayon hanggang sa siya ay maalis. So, ibig sabihin, meron pong hiwaga ng kasamaan. At tinignan ko po sa iba't ibang salin kung paano po ito translate. Dito po, ito po ang pagkakatranslate na ito sa ang bagong ang Biblia, hiwaga ng kasamaan. Dito naman po, dito po sa Tagalog Popular Version, ang sabi dyan, uh, ito ay ay sa ang seta ng Dios sabi yan, ito ay sapagkat gumagawa na ang gumagawa na ang hiwa ng kawalang pagpagkilala sa kautusan ng Diyos. may pipigil pa rito sa ngayon hanggang sa ang pipigil ay maalis so may kita natin yung konteksto ng ikalawang tasanolika 2:7 yung yung hiwaga ng kasamaan yung kasamaan po yung mga kapatid patungkol po ito doon sa kautusan ng Diyos. Ibig sabihin, meron pong mangyayari o merong isang kapangyarihan na tatangkain niyang baguhin yung kautosan ng Diyos, kawalang pagkilala ng kautosan ng Diyos. At ang tapos sa, sa, sa Tagalog popular version, palihim. No? Palihim ng kumikilos ngayon ang kapangyarihan ito. At natiling gayon hanggat hindi kat di ang humahad lang. So may kita po natin yung iba't ibang salin ng uh, ikalawang ikalawang Tesalonica No, ang bago ang Biblia, ang Salita ng Diyos, tsaka, tsaka ta Tagalog popular version, nagbibigay po sa atin ng idea na mayroong isang kapangyarihan, sabi doon, hiwaga, hiwaga ng kasamaan. Anong klaseng kasamaan? May patungkol po sa patungkol po sa kautusan ng Diyos. At the same time, sabi po diyan, palihim. Palihim po yung pagkilos. Yan po. Bakit ko po ito binabanggit? Dahil tayo po mga 70 Adventists, marami po tayong mga uh, sabihin ko na, na mga misconception kung paano pong kung paano pong naging from Sabbath ay naging Sunday. Halimbawa po, isa sa mga understanding ko po before na ang na si Emperor Emperor Constantine yung nag-push para maging Sunday yung pagsamba. Isa po 'yun sa isang misunderstanding natin. Pangalawa nating pangalawang misunderstanding po natin na yung yung pope o yung pope, yung papa si ay merong direktang uh, direktang kagagawan. Bakit po nabago yung sabat to Sunday? Ano po? Yan po yan. Yung dalawa po yan. Kasi sa pag-aaral po sa kasaysay mga kapatid, nakita ko po na ang ang sabat po at Sunday ay magkasama. Hindi mo pwedeng paghiwalay yung Sabat at Sunday sa kasaysayan. Halimbawa po, ito po yung pinaka na book. Ito po ang title po ng book ay Brief History of Sunday from New Testament to the New Creation. Sinulat po ito ni, ni Justo Gonzales noong 2017. Siya po ay isang Methodist church historian. Church historian po ito. Ito po yung isa sa mga, ito yung uh, sa, mga sa pag-aaral po ng church history, siya po yung malimit na ginagamit na, na reference pagkat Church history. Sa kanyang preface, sa preface po niya, mapansin po niyo, ito yung sinabi niya. Sabi niya, this is not the history of the Sabbath. Yung book po niya, sabi niya, this, first, this is, not, this is not a history of the Sabbath. It is not a history of how Christians came to abandon the seventh day. It is a history of Sunday. What Christians have thought about it and how they have observed it. Therefore, it touches on the Sabbath only as whatever was said or done about it touches on what has said or done on Sunday. Ito po yun. There are evidences that the seventh day, sap, seventh day continued to be a great significance for many Christians for centuries. And I will refer to them as they touch on the subject of Sunday. Ibig sabihin nga kapatid, si, si, kinikilala po ni, ni Justo Gonzales na mula po sa mula sa pasimula ng kasaysayan ng early Christian church Pot century sa maraming panahon. Ibig sabihin po, kailanman hindi nawala po yung seventh day. Uh, yung seventh day sabat, kailanman po hindi nawala yan. First century hanggang sa panahon po ng, ng 15th, 15, 14th century hanggang sa panahon natin. Hindi po nawala ang seventh day sabat. Yan po yung malinaw po sa kasaysayan. Uh, there are evidences that the seventh day continued to be a great a day of great significance for many Christians for centuries. So yan po yung kinikilala ng isang church historian na ito. Then, sabi niya sa kanyang book sa kanyang preface, second, many may be surprised to learn that connecting Sunday with the fourth commandment finds very little warrant in the early church and that calling Sunday the Sabbath is a relatively new phenomenon. So mga mga kapatid, kinikilala po ng church historian na ito na yung na yung Sunday, ha, hindi po siya Sabbath. Pag sinabing sabat, hindi po siya kinikilala na day of rest. Sa church history, mga kapatid, kinikilala po na yung Sunday as day of worship. Na po. Pero, nung panahon po ng 1st, 2nd, 3rd, and 4th century, hindi po, wala pong ebidensya na ang Sunday ay kinukonsidered na day of rest. Kasi ang kinukonsidered pa rin po na day of rest, sa simula 1st, 2nd, 3rd, and 4th century, ay walang iba kundi yung Seventh-day Sabbath. So, ibig sabihin mga kapatid, sa history po natin, sa history ng Christian Church, yung mga Christian, dalawa po yung ino-observe na araw. Sabbath, tsaka Sunday. Dalawa po yan. Ano? Yan po. Dati akala ko po, uh, dati ang pagkakaintindi ko, puro, uh, ang kanilang worship ay Sunday lang. Hindi pala. Dalawa po yan. Meron silang day of rest, meron din silang day of worship. Meron po isang aklat, na gusto ko rin pong i-share sa inyo. Ito pong aklat na From Sabbath to Lord's Day, ay Biblical, Historical, and Theological Investigation. Ito po yung sinulat ni D.A. Carson. Si D.A. Carson po, yung mga sumulat po na ito, hindi po, yung, hindi po ito mga Adventist, ito po ay mga Evangelicals. Ano po ang tingin nila sa Sabbath at sa Sunday? Ito po, yung pag, ito po yung nakalagay. Ito po, sa page 236, sabi ni R.J. Bach. Sabi niya, if Sunday observance cannot be shown to go to go back at the to the time of the resurrection appearance, can can at least be shown to go back to the Palestinian Jewish Christian churches again. It must be admitted that the New Testament documents offer us no direct evidence. There are, however, considerations that make it likely that Sunday worship originated in the primitive Christian, Palestinian church. Uh, Palestinian church. So, may kita po na mga kapatid kini itong itong isang isang scholar na ito si Backham kinikilala po niya inaadmit niya na wala pong New Testament documents wala pong, wala pong basihan sa New Testament ng pagsamba na tungkol po sa pagsamba ng Sunday ang inaargue po niya dito inaargue po nila kasi na yung na yung Sunday nag nagsimula daw po yan sa sa Palestinian sa panahon ng mga apostol. Pero mga kapatid, wala pong, wala pong uh, evidence, walang ebidensya na yung mga apostol, yung mga early Christian church ay sumamba po ng linggo. Ang malinaw po sa Biblia, ang pagsamba po, day of rest and day of worship ay walang iba kundi po yung seventh day sabat. So, ito po. Sa next po na, next po na Reference po. Yan, sa page 236 din. Sabi yan, Sunday worship appears. Kailan po nag-appear? Hindi first century. Pag sabi ng first century, mga kapatid, ito po yung panahon na buhay pa yung mga apostol. So, sabi, nung buhay pa yung mga apostol, wala pong, bas, wala pong ebidensya or proof na, suma, na sumamba yung mga, yung mga Christian, yung mga early Christian nung mga panahon na buhay pa yung mga apostol. Kailan po babas? Nung second century. Ito po yung panahon na na po yung mga apostol. So may kita po natin dito, yan, there, are, there is no trace whatever of any controversy as to whether Christians should worship on Sunday and no record of any Christian group that did not worship on Sunday. So yung, yung, kumbaga, yung first time, yung first time na nagkaroon po ng reference tungkol sa Sunday worship ay 2nd century. Then sa 252, sabi ni Bakham, sabi niya, this chapter, yung kanyang isang chapter po ng book, examines attitudes to the Sabbath and the Lord's Day in the second, third, and fourth centuries. The period is of crucial historical importance. Ano po yung crucial historical importance? Second, third, and fourth centuries. For it in this period that the practice of Sunday rest originated. Although, as we shall see, even in the fourth century, Sunday rest was not yet justified by a fully sabbatarian theory. Ibig sabihin po, tinitrace back ng mga historian yung pagsisimula ng Sunday keeping or Sunday worship nagsimula po ng 2nd, 3rd, and 4th centuries. Yung 4th centuries, ito ng panahon ni Constantine. Pero makikita rin po natin na yung idea na ang Sunday ay rest, day of rest, ay hindi pa siya fully developed nung panahon ni Constantine. So, kinukonsider pa rin po ng mga Christians yung Sunday as day of worship. Pero hindi po siya day of rest. Ang day of rest pa rin po mga kapatid, yung Seventh-day Sabbath. So, sabi, ito po, uh, hindi ko nalagay yung quote dito, pero sabi ni Ellen White, sabi ni Ellen White, ayan, sabi ni Ellen White sa page, sa Great Controversy, page 52 to 53. In the first centuries, ito po yung panahon, kung kailan buhay pa yung mga apostol, the true Sabbath had been kept by all Christians. So, malinaw po mga kapatid, na... Ang, ang, mga Kristiyano, first centuries, nung buhay pa yung mga apostol, nagkikip sila ng true sabat. Pero after po ng first centuries, second, third, and fourth centuries, dito na po nagsimula na magkaroon po ng dalawa, dalawang araw na celebrate yung mga nga Christians. At sabi po dito ni Backham sa 261, sabi niya, ito po, We find no further reference to the Gentile Christian observance of the Sabbath until the third century. So may kita ang ang Christian po kasi mayroong dalawang klase, di po ba? Yung Jewish, tsaka yung Gentile. Kasi sabihin, eh, natural lang sa mga natural sa mga Jewish Christian na mag-keep ng Sabbath kasi Sabadista sila. Pero mapapansin po natin sa history, maging yung mga Gentile Christian, nag-keep sila, nag-observe pa rin silang Sabbath until the third century. We find no further reference to the gentle Christian observance of the Sabbath until the third century. So may kita po natin dito, Uh, sabi ito, but from the early third century and especially the fourth century, there's evidence of rather widespread gentle regard for the Sabbath. So may kita natin dito, yung mga gentle Christian, meron pa rin silang, meron pa rin silang high regard pagdating po sa, sa Sabbath. Pero anong klase po yung pag nila ng Sabbath? express primarily uh, in prohibition of fasting on the Sabbath and in practice of Christian worship on the Sabbath in addition to the worship on Sunday. So may kita dito, dalawa po yung kanilang inoobserve. Seventh day at the same time yung first day. Ano po nangyari? So pagdating po ng Council of Laodicea noong 380, dito na po nagsimula na dito po magsimula na humiwalay yung yung Christian from keeping the 7th day Sabbath. So sinasabi dito, wag na kayo, wag na nating ikip yung seventh day Sabbath, no? Ang ikip na natin Sunday. So may kita yung after the concept you before the concept of Laodicea, dalawa po yung kanilang day of worship. Yung isa, yung Sabbath day, day of rest, yung isa, yung isa naman yung first day is the day of worship, yung Sunday. Pero pagdating po ng 380 AD, dito na po sila magpasimulang mag-keep iniwanan na po sa yung, Se yung Seventh-day Sabbath at nagtungo na po sila sa Sunday. So sabi ni Ellen White sa page uh, sa Great Controversy page 53, but while many God-fearing Christians were gradually led to regard Sunday as possessing a degree of sacredness, they still held the true Sabbath as the holy of the Lord and observed it in obedience to the fourth commandment. So may po natin kahit sa Ellen White nakita po niya, pinakita sa kanya ng Panginoon na yung mga Christians, during that time, dalawa yung kinikip na araw. Sunday, at the same time po, Sabat. So, sabi rin po dito sa page 273, Christian Sunday worship did not originate as a as Christian replacement for the Jewish Sabbath. So, hindi po talaga siya, kumbaga sa history, hindi po talaga siya um, hindi po talaga siya day of rest. Kumbaga nangyari lang ito later on no later on din po Kumbaga, naging normal practice naging normal Christian practice lang po siya yung yung kumpaka sabi dito but as the new spe specifically Christian day of worship even the gentle mission and before the church differentiation from Judaism as as it was already normal Christian practice at the beginning of the second century so laging po dito trace sa mga Christ uh, mga church historian yung Sunday keeping sa second century so sabi niya dito There is no Second century evidence that Sunday was regarded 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 as a day of rest. Yan po, malinaw po yan. Sabi dito ni A. Lincoln. So even after Sunday had become a day free from work after Constantine's legislation, Sunday lo po ng no AD no 321, there was little attempt to provide theological support for this in terms of transference of Sabbath obligation. So makikita pa natin mga kapatid, Pagdating po sa time ni, ni ni Constantine, hindi po siya hindi po yung Sunday law na, bin, na kanyang ibinig, binagsak o kanyang kanyang ipinasa noong 321 AD. Hindi po siya religious. Kumbaga, wala siyang religious significance. It's more on civil, no? Civil ano po 'yon? Civil Sunday law. Kasi wala po talagang kumbaga wala talagang proof or evidence na considered ni Constantine na day of rest yung yung Sunday. Pero makikita po natin dito, before before Constantine, meron na pong meron na pong kumbaga may kita dito yung ano eh, yung yung fulfillment ng ikalawang Thessalonica 2 ano eh, 2:7. Kumbaga gradual, gradual yung pagpalit from Sabbath to Sunday. So pagdating po ni Constantine, meron na meron ng meron dalawang pagsamba Sabbath to Sunday. Then later on, yung mga yung yung Bishop of Rome sa panahon ni Constantine, sila yung nag-push. Oh, sila yung nag-push para po uh, prove yung Sunday law. So dahil po dito, dahil po dun sa kumbaga yung yung Sunday law na ginawa ni Constantine, kumbaga dahil nagkaroon po ng civil power. Dito na makikita, dito po nagsimulang mag-shift from Sabbath to Sunday. Pero makita po natin, hindi yan agad-agad na first century, second, first, second, third century, fourth century, sun, ano yan? Uh, kung baga walang Sunday. May, ano po yan? Dalawang pagsamba ulit, no? 1 first century, Sabat. Sabat lang po yan, 74. Second, third, and fourth, naging Sabat at Sunday. Then pag si Constantine, naging Sunday na lang. So may kita po nito yung transition. Kung baga hindi to biglaan na nagkaroon ng Sunday. Na, bigla na lang bigla lang sumulpot. Uy, Sunday, kahapon, Sabat yung worship, the next week, Sunday, na hindi po ganun. It's a gradual process. Pero makikita na po natin dito, there are certain events, bakit po nag-come up, bakit po siya naging Sunday. Kaya, sabi po ni Daniel Os Osberg, Osberger, no? sabi niya, kailan po nagsimulang kilalanin ng, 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 Roman, ng Roman Church yung Sunday as, as Day of Rest? sa, sa history po mga kapatid, 9th century. So may kita niyo ang tagal. 9th century of special interest in that, in that for the first time, nung 9th century, we begin to sense a clear consciousness of a substitution of Sunday to Sabbath as a a, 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 change justified by the authority of tradition rather than scriptural. So may kita po niyo, ang tagal, di po ba? 9th century pa lang siya kinonsidered as day of rest. Isipin niyo, 4th century, panahon ni Constantine ilang daang taon ng lumipas bago siya naging day oppress. So hindi talaga siya agad naging day press. Kaya yung mga nagsasabi na, di ba yung ngayon magkapakilala, eh binago na ni Kristo yan, binago na, gano'n, sabi sa Biblia. Actually wala yun. Yung lahat ng mga ginagawa ngayon ng mga protestant in defense of Sunday ay mga modern, ano lang yan, tawag ko modern alibi, modern justification. Kasi hindi naman po yan yung tinatanggap ng mga early Christian eh, kasi wala naman po talagang ganun. Wala naman talagang Sunday keeping sa panahon ng mga apostol. So, sabi po dito, sabi ni, ni Justo Gonzales, ano? sabi ni Justo Gonzales, nung Council of Trent, sa Council of Trent, ginamit po nilang uh, reason yung, sab, yung, yung change of Sabbath to Sunday as a proof ng kapangyarihan ng Church of Rome. Halimbawa, di ba, sa mga may ginagamit tayo na yung mga katikisem. Sabi doon, sino ang nagbago ng kautusan? Ang nagbago ay ang Roman, kami ang nagbago, Roman Catholic Church. Actually mga kapatid, it is a result ng Council of Trent. Kailan po yung Council of Trent? 1545-1563. So kailan lang po na-recognize ng Roman Catholic Church na meron silang kapangyarihang magbago ng Sabbath to Sunday? 16th century. At ito po yung resulta Kumbaga, it is a result of justification laban kina Martin Luther. Kasi po, yung yung Protestant movement talagang napakalaking blow po yun sa ano eh, sa history napakalaking blow, blow po 'yan sa Church of Rome. Na kung saan sa sinasabi nga ng mga historian, yung yung Church of Rome muntik na siyang mag, kumbaga, ano 'yun eh, magkukulap siya. Eh. Pero hindi siya nag-collapse. Uh, uh, kumbaga, imbes in, in, na magkulap siya, mas lalo pa lakas. Kaya makapansin niyo mga kapatid, yung Church of Rome, yung lahat ng controversy sa Church of Rome, kahit anong iba to nyo dyan, parang babagsak siya. Pero after nyan, mas lalo siyang titibay at lalakas. Kaya may didiscuss po natin dyan yung, yung healing of the wound. Actually, mas pag, pag kumbaga parang, pag, nas, uh, ang, ayaw, ang sundalo kapag nasusugatan, lalong tumatapang, ganun po ang nangyari sa Church of Rome. Marami silang controversy, pero after the controversy, mas lalo silang nagiging malakas. So ano po naging reason? Ito po. Sabi dito ni Justo Gonzales, yung Council of Trent po ay ginamit po nilang justification yung Sunday. Sabi to, indeed the notion that Sunday had had taken take, taken the place of the Sabbath was so generally held that in their polemics, isabi polemics po yung kanilang kanilang pag-atake, pag-atake against Luther's principle of the sola scriptura, Catholics often use the argument that the practice of Sunday worship was established by the authority of the church and not of the scripture. Ito po yung nangyari, na, nangyari naman po Laka Luther. Kaba, sabi niyo Bible and the Bible only. Pero bakit nagkikip pa rin ko ng Sunday? Saan sa Bible mababasa na ang Sunday worship, they oppress? rest? So hindi, kumbaga ito yung isa sa pinakamalaking pang-counter ng Roman Catholic Church sa Protestant movement naniniwala sa Holy Scripture, bakit kayo nagkikip ng Sunday? Hindi po nila masagot yun. Actually, may sagot sila pero hindi convincing yung kanilang sagot. So, mapapasin po nyo, sabi sa Daniel 7.25, at kanyang iisipin baguhin ang panahon at ang kautosan. Alam nyo po, gusto kong i-share sa inyo ito. <clears throat> uh, actually, ito pong Daniel 7.25 ay naging paper ko po, naging research paper ko po siya dito sa Ayas. Kasi, Uh, before po ako nag-aral dito, as early as 2010, may nabasa na po akong mga article against this text, Daniel 7.25. So sabi ko, ah, hindi. Before po ako nag-aral, before pa, before pa ako nag-aral ng AUP, nabasa ko na ito eh. Na nila na mali yung interpretation ng Adventist sa Daniel 7.25. Halimbawa, sabi nila, kutusan daw po dito, hindi po yan commandment, ten, hindi po yan 10 commandments, hindi po yan law of God. At no check ko nga meron silang may actually meron silang may reason sila kasi sa ibang mga Bible text po kasi nakalagay na law of God no law of God love men kasi ito po ay nakasulat sa Aramaic Pero isang base lang po siyang isang bases lang siyang lumabas na kautusan walang binabanggit kautusan ng Diyos kautusan ng tao makikita po lang sa Daniel 725 So, naging interesado po ako sa paper na ito. Then eventually, nung nabasa ko po ito, napatunayan ko po yung kautosan dito. It's really the ten, uh, talagang Ten commandments siya. Talagang a uh, law of God siya based on context, based on the structure of the text. Yan po yung napatunayan ko diyan. Then accidentally, accidentally po, sabi ko accidentally, accidentally may na-discover ako sa text na ito. Ano po na-discover ko? Ito pong word na baguhin. Ano po siya? Nasa ko sa ano ibig sabihin ng causative? Pag causative, ibig sabihin, ang literal trans kapag ginawa ko po siyang literal translation, ganito po yung lalabas na literal translation ng Daniel 7.25. At tatangkain. Kasi yung word po na isipin is also tatangkain eh, attempt. At tatangkain niyang maging sanhi na baguhin ang panahon at ang kautusan. Pastor, ang niyan? Sa, sa, sa isipan ko mga kapatid, yung pagbabago po ng kautosan sa kapatid, it's not a direct, it's not a direct change. Ulitin ko pa, hindi po siya direct change. Kung baga parang, yung alam natin, it is, it's, it's the prophecy about the papacy. Merong gagawin, ha, kung baga parang habang nade-develop yung papacy, eventually, nagkokos po siya ng change sa kautosan ng Diyos. Kung baga, hindi siya direktang hindi siya kumbaga hindi siya direktang uh, direktang babaguhin. So sa history, hindi talaga direktang binago yung Sabato Sunday. Kumbaga unti-unti po 'yan eh. Hanggang sa nung hanggang sa na-establish yung papasi, doon din po na-establish yung yung Sunday. So yung Sunday po tsaka yung papasi, meron talaga siyang relationship sa isa. Kasi yung pap, yung Sunday yung Sunday po kasi is really the parang ito yung pinaka show of show of power niya eh. Kasi kaya kong baguhin yung kotosan ng Diyos eh. Di ba? Yung pinakamatapangirin nyo, kaya mong baguhin. Ikaw tao, kaya mong baguhin yung kotosan ng Diyos. So may kita po natin dito, lumalabas sa talatang ito na hindi direkta. Hindi direktang binago ng kapasi ang 70 Sabbath to Sunday. Kung merong mga, merong mga pangyayari na habang umaangat siya, nagkakaroon po ng change sa Ten Commandments. So parang habang, habang umaangat siya, nagkakaroon po ng change sa Ten Commandments. Kumbaga nagkakaroon, kumbaga siya yung kumbaga meron siyang may nangyayari sa kanya tapos eventually tumatama sa Ten Commandments. Ganun po 'yun, cause kumbaga causative. Na sabihin may nangyayari, hindi direkta. Pero related related sila sa isa. Bakit ko po siya sabi ito? Kasi sa next uh, next ma, uh, uh, next next sabat makikita natin yung development naman po ng papasi. Kasi makikita ma, makikita natin mga kapatid na yung pagbabago from sabat to sunday hindi talaga siya nangyari agad-agad. Meron po mga reason. ano po itong mga reason ito? Ito po yung mga posibleng dahilan kung bakit po mula sa Sabat patungong linggo. Kasi kahit po yung mga historian, kahit po yung, kahit po yung mga Bible scholar, mga Protestant Bible scholar, kahit, kumbaga wala, wala talaga, kumbaga parang wala ang idea, bakit ba naging Sabat o Sunday? Bakit ba talaga? So ito po yung mga, sa aking pag-analyze, ito po yung mga possible reason. Pwede, pwedeng, ano po ito, hindi po ito yung conclusive, hindi po yung exhaustive na reason. Pero makita po ninyo, ito yung mga, mga reason bakit po nagkaroon ng condition, bakit naging Sabbath to Sunday. Ano po yung mga condition na ito? Ito mga kapatid. Unang condition, sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at Kristiyano. Ito po yan. Alam niyo po, during nung, nung mga time na wala pang ang mga early Christian mga kapatid, sila yung nag-worship every Sabbath day. Mapasok po sila saan? Sa, sa mga sinagoga ng mga Hudyo. At sila po yung nakikibasa ng mga scroll. Eventually, mga kapatid, no, di ba, mababasa niyo po sa Acts. Sila Pablo, mapasok po sila sa sinagoga, di ba, nag-worship po sila ng Sabbath day, mapasok po sinagoga. Nangyari, around, around sa, panahon po ng, mga, ng first century, around 80, 90, ang mga Hudyo during that time, nagdagdag po sila ng tawag po dito ay Berkat Berkat Haminim. Kumbaga nagdagdag po sila after po ng kailang worship, meron silang dinagdag doon sa kailang prayer. Ang tawag po doon, Berkat Haminim. Ang tawag, ang ibig sabihin ng no, blessing of the heretics. Kumbaga man, ang, ang ano po ang purpose ng Berkat Haminim? Ito po 'yan. Kapag ikaw ay kapag ikaw ay Christian hindi mo, kumbaga, ganito yan eh. Sabihin, halimbawa, ganito sa Berkat Haminim. Sumpain, sumpain ang mga nananampalataya kay Jesus. Kung Christian po kayo, sasabihin nyo buba sa prayer nyo yun, sa loob ng sinagoga ng mga Hudyo? Diba, hindi? Eh, yung katabi ko nagsabi, sumpain ang mga sumusunod kay Jesus. Eh, narinig, nakit, narinig ka na, hindi ka na, napansin na, uy, ba't di ka nagsalita? Christian ka siguro, ano? So, yung Berkat Haminim, naging way siya para ma-identify ng mga Hudyo kung sino ang tunay na Hudyo at Kristiyano. At kapag ikaw ay Kristiyano, papalabasin ka ng sinagoga, di ka na makabalik. Ang masaklap doon mga kapatid, sasaktan ka pa nila. Di ba? Binanggit doon sa Luke chapter 4 verse 16, yung nangyari kay Jesus, muntik na siyang batuhin. Ano ng gagawin sa kanila? So makikita niyo, nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at Kristiyano. Dito po nag ito yung isa sa mga reason kung bakit nagsimula yung paghihiwalay ng mga Hudyo tsaka ng mga Kristiyano. Nagkaroon po ng sigalot sa pagitan ng mga Hudyo. Ang problema po 'to mga kapatid. Nag kumbaga ano 'te eh, ito. Sabi dito sa isang ano sa isang reference ko, according to the rabbinic tradition, yung prayer po na ito composed in Jamnya in uh, in AD 90. niyo panahon pa ng mga apostol. So anong nangyari dito? Ang sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at Kristiyano. Ang isang dahilan kung bakit po nagkahiwalay, kumbaga, nagkaroon ng Sabato Sunday ay dahil sa away ng Hudyo at Kristiyano. Kaya ang tanong ko nga po dito mga kapatid eh, nasa, kumbaga, hindi ko masabi kung ang lahat ng Kristiano ay ano ah, yung puso nila ay talagang ano, kasi may mga Kristiano mga kapatid na ano eh, sa panahon na ito na, alam nyo naman, lumalaban din eh. Lumalaban. So, sabihin, sabi ko nga sa klase namin, ko -siner -siner lang din naman itong insight ko. Sabi ko, isa sa reason bakit po nagkaroon ng nagkaroon ng papapalit from Sabbath to Sunday, wala po yung pag-ibig ni Kristo. Yung po yung nangy nangyari. Unti-unting na wala yung pag-ibig ni Kristo. Kasi kung may pag-ibig ni Kristo, ang titignan mo yung Hudyo, as a Christian, titignan mo yung Hudyo, hindi, hindi bilang kaaway, kundi bilang isang bilang taong na ng kaligtasan. So, dito makikita natin mga kapatid, yung isa sa reason kung bakit mo nagkaroon ng pagkapalit from Sabbath to Sunday, yung nawala yung pag-ibig ni Kristo sa puso ng mga Kristiyano. Isa po yung sa reason. Pangalawang reason. Ito po. Paghihiwalay ng mga Hudyo at Kristiyano. So kanina si Galot. Na si Galot. Ngayon naman, yung paghihiwalay. Panahon po na ito mga kapatid, around AD 60, ang, ang, ang Roman government, nagpatupad po sila ng isang batas. Ang tawag po dito ay Fiscus Judaicus. Ano po ang Fiscus Judaicus? Ang Fiscus Judaicus ay isang tax policy para sa mga Hudyo. Ang nangyari mga kapatid, nung nasira na po yung Temple of Jerusalem noong AD 70, kasi before AD 70, naglalagay po sila ng temple tax. Di ba mga Hudyo? Nagbibigay sila ng temple tax. Eh nawala na yung templo. Dapat, dapat pa rin bang magpatuloy ang mga Hudyo na magbigay ng temple tax? Wala na kayong temple? So wala na. So nangyari mga kapatid. Sabi ng Roman government, oh, wala na kayong templo. Dahil wala na kayong templo, magbayad pa rin kayo ng temple tax pero ibigay nyo sa Temple of Jupiter. Ah, nakita niyan. So pag ikaw ay ikaw ay kinakailangan mong magbayad ng tax sa gobyerno. Kasi gagawin yung temple ni Jupiter. Ano nangyari? Ano nangyari mga kapatid, hindi alam, wala naman pong idea yung, mga Ro, yung Roman government kung ito ba ay Jewish Christian or Gentile Christian. Para sa kanila, ito po yung reason. Kapag ikaw ay God-fearers, Gentile Christians, proselytes, apostate Jews, circumcised non-Jews, and Jewish Christians, parehas kayo. So as a result of this, both Gentile Christians and Jewish Christians were held responsible for the Fiscus Judaicus. So sasabihin ng ano? sabi na, ba, diba, meron silang meron silang away. Eh ngayon, kailangan magbayad ng tax. Ang tanong, kung ikaw ay gentle Christian, pinaalis kayo sa mga sigoga, magbabayad pa rin ba kayo ng temple tax? Siyempre, hindi na kayo magbabayad. Sasabihin na, hindi kami hudyo. Kami mga Christian. Hindi kayo mga So may kita natin dito, dito po, actually, trace back ng mga is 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 scholar, dito po nagsimula yung paghihiwalay ng Christian, ng gentle Christian, at ng kung baga dito nagsimula na maghiwala yung Christian tsaka yung mga Jews. Sabi dito, Finally, politically, Fiscus Judaicus would foster the parting. Vespasian, Indonesian did not dissociate Jewish Christians, Gentile Christians, and non-Christian Jews from one another, but regarded them all as Jews. They imposed a harsh tax policy to all Jews and Christians. This would be great burden to Christians. Bakit? Eh, di naman kami, wala, di, di, kumbaga, di naman kami sa templo eh, kasi wala, iba na yung paniniwala namin, si Kristo na sinasamba namin eh. So through Nerva's reform, however, gentle Christians and Jewish Christians were able to be released from the burden. So dahil po kay Nerva, nangyari, yung gentle Christian, hindi eh, kami kama dyan sa tax, ang magbabayad lang dyan sa tax, mga Jewish, yung mga, mga Hudyo. So nangyari mga kapatid, yung gentle Christian, hindi sila gabay ng tax. Pero yung Jewish Christians at yung mga, Jew, yung mga Hudyo, nagbabayad pa rin sila ng tax. At dahil doon, they began to part politically and socially from the Jews as well. So may kita po ninyo dito, ito yung isang reason, yung tax. <laughs> tax po ay magbahayad ng ng mga gentle Christian kasi hindi naman sa hindi naman sila sumasamba sa ano eh, sa temple kasi wala nang temple. So yan po yung isa. Pangatlo, pangatlong reason mga kapatid. Labanan ang maling turo na hindi totoong tao si Jesus. So ito mga kapatid, sabi dito ni ni Bakham. Observing the Lord's Day means acknowledging that salvation is by the real death and resurrection of Jesus. Sabatizing. The practice of the Judaizers Ignatius associates with their docetic denial of the Lord's death. This is why Ignatius uses the contrast of Sabbath and Lord's Day as symbolizing the whole dispute. Anong is pastor ng ano ibig sabihin ng docetism? Alin sa inyo ang docetism mga kapatid? Ito po yan. Ang docetism, ito po ay unang first Christological heresy. Ah, kita niyo, ito po yung first historical heresy. AD 70 to AD 170. Naniniwala po sila, ito po mga kapatid, ang docetism, naniniwala po sila, si Kristo, hindi talaga siya ang hindi talaga siya totoong tao. Kung Kumbaga, si Kristo dumating sa mundong ito malaking tao na. Hindi siya pinanganak na bata, hindi siya pinanganak na baby. At hindi talaga siya namatay sa krus. Yung namatay sa krus, ibang tao. Kaya sa Islam po, may understanding yung Islam na yung pinako sa krus, hindi si Jesus, ibang tao. Sabi ko siguro napakinggan ng mga napakinggan ng ng mga ng mga, ng mga Muslim ito doon naturo ito ng na mga ng mga ano, mga heretic na Christian. Naniniwala po sila si Kristo hindi pinanganak, hindi namatay. Hindi siya totoong tao. Mukha lang siyang tao pero hindi siya talaga totoong tao. Yan po yung docetism. Kaya mapapasin pasipunin nyo, para labanan yung paniniwalang hindi totoong tao si Jesus, ano ginawa ng early Christian church? Ginawa ng early Christian church, nag-celebrate sila ng December 25. Ano ba December 25? kapanganakan ni Jesus. Oh, ipinanganak pala si Jesus eh. So ibig sabihin, totoong tao siya, pinanganak siya, hindi siya dumating na tao, hindi siya, hindi siya pinanganak na malaki, hindi siya dumating na, na malaking tao na. Baby pin siya. So may kita ninyo, yung December 25, ang isang reason bakit, tinang, bakit tinanggap ng, ako ba, tinuro ng early, mga early Christian ang December 25, para patunayan na si Kristo ay totoong tao. Ano naman ang na kinalaman nito sa kamatay ni Jesus? ang Sunday, alam natin na yung namatay si Jesus ng Friday, no? nabuhay siya ng Sunday. So kung nabuhay siya ng Sunday, namatay siya, di ba? At kung namatay siya, totoong tao siya hindi. Di totoong tao siya. Kaya yung isang reason bakit sila nag-keep ng Sunday para patunayan na si Jesus ay namatay at nabuhay sa krus. para labanan yung maling turo. So ang problema dito mga kapatid, nilabanan na yung maling turo pero at the end of the day, nag sila ng maling turo. Sa history ng Christian Church, lahat ng ha, lahat ng doktrina ng ng Church of Rome is really attack against heresy. Attack ng maling turo. Pero later on, dahil sa pag-atake na sa maling turo, nag sila ng maling turo. Yan yung engineer ko yun sa engineer ko yun sa klase yon. Maraming crisis ang ang Christian ang Church of Rome na umaatake sa maling turo. Pero, ang resulta, nag-create siya ng maling turo. So sabi ko nga eh, tayo kayo mga 70 Adventists, sa paglaban natin sa maling turo, sigurado ba tayo na yung turo natin, yung pag-counter natin sa maling turo ay tamang turo o nag-create tayo ng panibagong, nag tayo ng maling turo? Kasi nangyari na po sa Church yan eh. Imbis na tamang turo, yan lang po sa mga debate. May mababasa ka ba? Ganto, si Jesus may pet Eh, kung mabasa ko, mabasa ko may pwet. maling turo yun. may, may maling, maling turo na. Wala naman sa Bible mababasa yon No, yun po yun. Yun po yung tendency ng Christian Church. Laban na maling turo na hindi totoong tao sa si Jesus. Ito po. Pang-apat. Basta parang mahaba. <laughs> Pang-apat. Ito po. Actually, ito po yung pinaka, para sa akin, ito yung pinaka-importante. Pagpasok, nakakatuwang interpretasyon ng Biblia ito po yung kakatuwang interpretasyon. Ito po yung ito po yung kumbaga para sa akin ang ang pagpasok ng ang pagpapalit ng Sabado patungong linggo nag isa sa mga isa sa mga rason mga kapatid yung kakaid, kakatwang kakatuwang interpretasyon ng mga unang Kristiyano sa Biblia. Paano pastor? Ito po yung paggamit nila lang uh, paggamit po nila allegorical interpretation. Ano po yung allegorical? Ang allegorical interpretation mga kapatid ko nare nag nagbibigay ka ng interpretasyon sa mga biblical passages na wala naman talaga sa Bible. nare uh, interpretasyon ko magbigay ako. Uh, sa Bible po, di po ba meron dong yung Good Samaritan? Yung donkey sumisimbolo po ito sa church. Yung langis sumisimbolo sa Holy Spirit. Yung Samaritan sumisimbolo kay Jesus. Ang tanong, nasa Bible ba talaga yun? Hindi, wala po sa Bible yun. Kung baga, ang tawag doon, allegory, allegorical interpretation. Ito po mga kapatid, yung kinikilalang, ito yung kinikilalang ano, interpretation sa panahon ng mga, during sa po ng mga Christian. Ito po yung kung parang, para kilalanin ka na magaling na scholar, dapat magaling ka sa allegory. So the theory and practice of allegorical interpretation goes back to the pre-Christian times. So kapag ka, hindi ka marunong gumamit ng ng allegory, hindi ka tatanggapin na scholar ka. Wala 'ri, magpaka- magpapaliwanag ka ng biblical text. No? Eh puro patayan 'yon. So para hindi po, kumaga parang para hindi po maipakita yung mga toto crudities uh, crudities and absurdities of stories about the gods and of, and goddesses of ancient polytheistic religion. So nagki-create po siya ng allegory. So dito rin po, ang allegory pumasok po ito from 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 Greek pala kasi ang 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 allegory method of interpretation po kasi mga kapatid, Greek Greek philosophy po 'yan. So pumasok ang Greek philosophy sa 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 sa, sa pamagitan po ni Philo. So si Philo po, sabi do Philo wrote as a Jew seeking to men Jewish faith to educate to the educated Greeks and Romans. So kapag ka hindi ka magaling sa allegory, allegorical interpretation, hindi ka educated Greeks at Romans. So para makapasok ka sa kanila, kinakailangan yung method of interpretation mo rin, allegory. So nangyari, pasok yung allegory hindi lang sa Jewish sa Jewish community, sabi dito, that's the method was established in the in Jewish and Greek circles before its growth within the Christian church. So pumasok po yung allegorical interpretation sa Bible. Tapos halimbawa, ito po, anong ginawa ni P ni Pilo para interpret yung 70 Sabbat? Sabbath? Ito po, sabi dito, certainly it will be appropriate overall approach to the Old Testament for him to interpret the Sabbath as a universal institution which would appeal to all rational humans. Whether or not the Old Testament text clearly presented the Sabbath in such a light. Ano po nangyari? Pinipresent yung Sabbath ka, kumbaga, para tanggapin ng mga, ng mga Romans at Greeks. Kahit hindi naman po siya, tawag dito, sabi ito, whether or not the Old Testament text clearly presented the Sabbath in such a light. So, Sabi sabihin, gumagamit siya, gumamit siya allegorical interpretation para tunayan, para tanggapin ng mga, ng mga Greeks, ng mga pagans yung Sabbath. At dahil po diyan mga kapatid, ayan, nakita niyo po dito, yung, yung paggamit to ng allegory, allegory. He used it, it yung 70 Sabbath po, he uses uses it as an allegory of the true Sabbath, which is the eschatological Sabbath of 1,000 years. That is the beginning of the new creation. So dito po mga kapatid, Sabbath ba literal na Sabbath or hindi? So para po sa kanila, hindi siya literal. Ano lang siya? Sumisimbolo sa 1,000 years after creation, sumisimbolo kay Kristo. So may kita niyo po dito, dito nagsimula yung pag pagpasok sa iba't ibang interpretation sa Bible. So Apa ah, pansin po dito, it must be stress that outside Jewish Christianity, all second second century references to the Sabbath commandment either endorse the meta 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 interpretation or reject the literal interpretation as Judaistic or dubot. So may kita niyo po mga kapatid, no? Ang tatanggapin natin, metaphorical o literal. So diyan po mga kapatid, nagsimula diyan po nagsimula yung pag so ng Sunday keeping yung uh, kakatuwang interpretation sa Bible halimbawa sabi ni Clement isa pong church father ginawa niya binigyan niya ng spiritual meaning ang Sabbath no oh? renunciation of evils yan po adapting the common late second century christian interpretation which is allegorical metaphorical interpretation hindi po literal interpretation So sa, kasama rin po dyan si Origin, binanggit po niya yung Sabbath as allegorically, meaning continuous application to spiritual rather than worldly matters. So bakit ko siya nasabi ito? Kasi mga kapatid, ang pagpasok ng kakatuwang interpretasyon sa Biblia, actually yung mga interpretation ngayon in favor of Sunday are all interpretation kasi hindi po siya nasuporta ng Bible. Bakit mga kapatid? Sabi sa Ikatala ikalawang Tesalonica 2.7, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagawa na tanging siya na sa ngayon ay pumipigil niyon ang gagawa ng gayon hanggang siya ay maalis. Ang tanong mga kapatid, sino ang pumipigil at sino yung maalis? Di sabi, hindi siya lalabas hanggat, hanggat hindi nawawala itong pumipigil na ito. So sino, sino po yan? Pag binasa po natin verse 5, sabi ni Pablo, hindi ba ninyo naalala na noong ako'y kasama pa ninyo ay sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito. So ibig sabi sabihin, may sinabi na si Pablo sa kanila. So ibig sabi sabihin, hindi ito biglang sinabi ni Pablo. Alam na ito ng mga taga tesalonika, Ano po ito? Mapansin po ninyo sa verse 15. Kaya nga, mga kapatid, kayo'y manindigang matibay at inyong panghawakan ang mga tradisyon na sa inyo'y tinuro namin maging sa pamamagitan ng salita o ng sulat mula sa amin. Ibig sabihin mga kapatid, ano yung aalis? Ano yung, ang tanong, sino? Tao ba? Dahil namatay yung mga apostol o, da, o yung Bible? Ano mga kapatid, sa konteksto po ng ikalawang Thessalonica 2, dumalabas na yung pumipigil at yung aalis ay walang iba kundi po yung salita ng mga apostol at yung kanilang mga sinulat. Ibig sabihin, yung Bible. Pero sabi kasi nila, tradisyon. Sabi, pastor, paano yung tradisyon ng mga tradisyon ng Roman Catholic Church? Eh, isa, sa mga, isa sa mga foundation for doctrine ng tradisyon. Gusto ko i-clarify mga kapatid, na yung tradisyon po na ito, sabi sa Greek word. Ang ibig sabihin po ng tradisyon na ito, ang original word ay paradidosis. Ang ibig sabihin niyan, the content of instruction that has been handed down, tradisyon teachings, commandments, narratives, etc. Sa konteksto po ng ikalawang Tesalonica 2:15, ito po tumutukoy sa individual teachings. So ibig sabihin, yung tradisyon dito hindi po yung tradition, church tradition, kundi ito po yung mga tinuro ng mga apostol at later on sinulat po sa Biblia. Kaya mga kapatid, sa sa yung yung pumipigil at yung maalis ay walang iba kundi po yung Bible. Kapag nawala yung Bible, kapag nagkamali yung interpretation ng Bible, sabi sa sabi sa pra, sabi sa prophecy, tsaka lalabas yung hiwaga ng kasamaan. Ano po sinasabi ni Ellen White? Ito po, basahin niyo po itong uh, Great Controversy page 51. Malinaw po sinabi ni Ellen White diyan. Sabi diyan, satan well knew that the holy scriptures would enable men to discern his deceptions and withstand his power it was by the word that even the savior of the world had resisted his attacks at every assault christ presented the shield of eternal truth saying it is written to every suggestion of the adversary he opposed to he opposed the wisdom and power of the world of the of the world. in order for satan to maintain his sway over men and establish the authority of the papal usurper. Ano po nangyari? He must keep them in ignorance of scriptures. The Bible should would exalt God and place finite men in a true position. Therefore, its sacred truths must be concealed and suppressed. The detector of error having been removed, Satan work according to his will. So mga kapatid, malinaw po doon na yung pumipigil at yung naalis doon sa ikalawang tasonolika dos ay walang iba kundi yung salita ng Panginoon. Dahil nawala yung access sa Bible, dahil po nagkaroon ng kakaibang, kakatwang interpretasyon sa Bible, dito po nagsimulang pumasok yung mga kakatwat kakaibang mga aral na wala naman po sa Biblia. At ang sabi po ni Ellen White sa page 354, It will teach them as only an experienced could the danger of accepting the tourists interpretations of men. Yan yung po yung nangyari. Instead of making the Bible its own interpreter, to the children of faith, the perplexity and sorrow resulting from their error would work the needed correction. They would be led to a closer study of the prophetic word. They would be taught to examine carefully the foundation of their faith and to reject everything, however widely accepted by the Christian world that was not founded upon the scriptures of truth. Hindi po sinusuportan mga kapatid ng Biblia ang Sunday. Wala po. Kaysa history. Na-trace natin. Walang, wala talaga. Actually, i-trace back ng mga, ng mga historian niyan. Gusto lang patunayan na yung mga christian nag-keep ng Sunday ng first century. Buhay pa yung mga apostol. Pero mga kapatid, hanggang ngayon, walang matibay na ebidensya na nag-keep ng Sunday ang mga early Christians ng first century buhay pa yung mga apostol. Nagsimula po ito Second century. Kaya, sabi ni Ellen White, sabi niya, the people of God are directed to the scriptures as their safeguard against the influence of false teachers and the delusive power of spirits and darkness. Kaya mga kapatid ko, sa gabi pong ito, nakita po natin ang kahalaga ng Biblia. Ang, ang Biblia po ang ating sandata para hindi po tayo madaya sa pagbabasa ko po sa history, napansin ko po talaga mga kapatid na pumasok, na pumasok ang ang pagsamba from Sabbath to Sunday ang isa sa pinakamatinding rason po talaga ng mga kapatid, yung pagpasok ng kakatwang interpretasyon ng Biblia kasama na po dyan yung mga yung tax, kasama na dyan yung yung away sa pagitan ng Christian, siya mga Hudyo yung pagkatanggol sa sa pagiging tao ni Kristo, isa lang po yan sa mga rason mga kapatid. Pero yung pinakamatinding rason dyan, pumasok ang pagsamba ng Sunday dahil ginamit ng mga Christians, ng mga early Christians, hindi po yung Biblia. Yung interpretasyon ng Biblia ay yung sabat, imbis na maging literal na sabat, naging spiritual, naging allegory, naging met metaphor. At dahil po doon, doon simulang pumasok ang pagsamba from sabat to Sunday. So mga kapatid, sa gabi po ito, uh, ah, kita po natin kung anong pumasok ang pagsamba. Pumapasok pong maling turo kapag ka mali, kapag ka mali po yung ating interpretation sa Biblia. Kaya napakalaga mga kapatid, yung sinabi ko po sa inyo, maganda po mga kapatid, huwag kayong maniniwala sa akin. <laughs> huwag po kayong maniniwala sa akin. Baka sabihin, Pastor, tama yung sinabi mo, maniniwala kami sa iyo. Huwag po kasi bilang Kristiyano, tungkulin po natin na siguraduhin na tama ang sinasabi kahit pastor pa yan, kahit nag-aral ng doktoral, kahit nagmasteral masteral pa yan. Kasi hindi natin alam, baka yung sinasabi ko, sinasabi ng iba, baka malis na po tayo ng landas. Kaya babalik po tayo sa Bible. Sa Bible at sa Bible lang po. So mga kapatid, sa gabi pong ito, na po, sa maikling, kahit matagal po yung ating pag-uusap, sana po nakita po ninyo paano nagpalit from Sabbath to Sunday. Sana na Nakita rin po yung mga, at least yung apat na dahilan. Ano yung mga dahilan, yung mga rason, factors, bakit po nagpalit from Sabbath to Sunday. So pagpalain po tayo mga kapatid, eh, God bless po sa ating lahat.